Hi guys, in this video, I will show you on how to use the Gcash. Doon sa loob po na meron po ng tinatawag na G-Credit. Ito po yung ating pwede nating pambayad. Kahit po walang laman ng ating Gcash account, pwede po pala tayong manghiram ng pambayad sa mga utility bills po natin. So, watch this video and I'll teach you on how to use it. So, click lang po natin ang Gcash. So, yan. So, enter lang po natin yung sa ating MPIN. So, once na nandito na po tayo sa ating Gcash account or Gcash interface, nandito na po tayo sa sa loob po ng Gcash. Meron po ditong cash in, send money, G-Save, buy load, so mga G-Credit, pay bills, G-Forest, G-Lite, bank transfer, G-Insure, pay QR, and also the other Gcash services. So dito, ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-pay ng bills kahit wala pong hindi enough yung ating balance sa Gcash. So katulad nito, ang aking available balance is 219.92. So hindi siya enough to pay my bills po sa PLDT. For example, PLDT, MWSS, Meralco, etc. So, dito, ang gagawin po muna natin, ang unang process po, i-click lang po natin itong ating GCredit. Yan. Check po natin ang ating credit limit. So, meron po akong ditong remaining credit limit na 3,000. Total credit limit, 3,000. So, dito wala pa pong laman yung aking billing details na unpaid charges, interest due, penalties, and the total amount due. And also, yung pay for GCredit. So, yan. Nandito po sa baba yung credit transaction history and online payment settings. So, yan. Tapos na po ko siyang i-discuss and let's proceed po sa pay bills. So, back po natin and then choose po natin yung pay bills. Dito sa ating pay bills, meron po tayong biller category. So, pwede po tayo ditong gumamit ng G-Credit sa ating electric utilities, water utilities, cable internet, telecom, even credit cards, loans, government, insurance, transportation, real estate, healthcare, school, payment solution, favorites, and also the other categories po. So, ang gagawin po natin, magbibigay po ako ng sample na babayaran po natin. So, bago po pala natin gamitin ang ating G-Credit, hindi lahat po ay na-approve dito sa paggamit ng G-Credit. So, once na ikaw ay in-email ng Gcash na ready to use na po ang iyong G-Credit, so yun, pwede niya na po siyang gamitin. So, kahit naman po hindi pa ikaw i-email, pwede po tayo mag-apply. Proceed lang po tayo sa help settings. So, yan. Let's proceed po to use our G-Credit. So, for example, the telecom. Babayaran ko po ang aming PLDT, landline, and DSL. So, hanapin po natin ang PLDT. Yan. Click lang po natin. And then, ang gagawin po natin, mag-enter po tayo ng account number. So, dito, sabi nga po dito, payment will be posted within 24 hours. So, bago siya ma-post po sa ating account po sa PLDT, 24 hours po. Iti-chat or iti-text po pala tayo ng Gcash na nagbayad po tayo using our G-Credit. So, ito po ang example. So, enter lang po natin ang ating account number. So, magbibigay lang po ako ng sample para at least makita po natin na effective pong gamitin ng G-Credit. So, before po natin itong gamitin, make sure po na may pambayad po tayo. Mahirap po kasi pag mag-accumulate po ang mga penalties and charges. So, ito na po siya. Enter account number. So, ini-enter ko na po ang aking account number sa PLDT. So, yan. Once na na-enter mo na yan, so, proceed naman po tayo sa ating telephone number.
So, ulitin natin. Naburak ko. So, yan. Enter the area code and the telephone number. So, yan. Enter na rin po natin. And then, the select service. So, pindutin natin PLDT DSL. And then, enter the total amount. Let's say 1,300. And then, your email address. So, sa email, optional naman po ang email. So, yan. Email natin. Pasok na lang po natin yung ating email. And then, after that po, punta po tayo sa next. So, yan. Nakikita nyo po dito sa pay bills na meron tayong 1,300 na amount. May payment source, Gcash ko po, amounting to 219.92. And also, ang ating GCredit na may 3,000. So, ang gagawin po natin para tayo makabayad sa ating bills using our GCredit, pindutin lang po natin itong 3,000. Check. And then, nakalagay po dito, interest charge will start tomorrow. Reminder, interest and other fees or charges may apply if payment method used is GCredit. So, you're going to click next. And then, yan. So, sa confirmation po natin, double check po muna natin kung tama po ba ang ating nilagay sa ating information. So, yan. So, as of ngayon po, tama naman po ang aking na-input dito sa ating pay bills ng PLDT using our GCredit. So, i-confirm po natin. So, yan. Processing na po tayo. And now, nakapag-pay na po tayo ng ating PLDT using our GCredit. Napakadali pong gamitin ng ating GCredit once na verified po ang ating account dito sa ating Gcash. So, wait lang po natin. Still processing po. So, makita po natin yung transaction po natin ay pumasok na po. So, wait lang po natin. So, yan. So, confirm ulit. So, yan. The bill has already been processed. If you're making a new transaction, please try again in 60 minutes. So, okay na po pala siya. So, ang gagawin po natin, wait na lang po natin yung PLDT GCredit. So, yan, nag-text na po ang ating GCredit. So, yan, makikita po natin dito sa ating screen. Nag-text na po ang PLDT. So, ayan, check po natin kung magkano na po ang laman ng ating GCredit. So, click uli po natin. Proceed po muna tayo dito sa ating dashboard. So, napin uli natin yung GCredit. So, as you can see po, na meron po tayong remaining credit limit na 1,693 na lang po. Pero ang total credit limit natin, 3,000. So, ginamit na po natin kanina sa pagbabayad po ng ating PLDT, ang ating GCredit. So, napaka dali lang pong gamitin ng GCredit. Pero, dapat po, make sure po na meron po tayong pambayad dito, the other month po, para at least makagamit po ulit tayo. Hindi magkaka-doble-doble po yung ating interest due and also the penalties po. So, ganyan lang po kasimple gamitin ang GCredit. So, I hope po na may natutunan po kayo sa aking tutorial video using GCredit na napaka-easy, napakadali pong gamitin. So, ayan po. I hope po na naliwanagan po kayo sa paggamit nito and use it wisely po. Huwag po tayong basta-gasta ng gasta sa paggamit ng ating GCredit. Yung importante lang na mga bills po natin, pwede po nating paggamitan po nito para at least hindi naman po doble-doble ang ating mga penalties and mga past due. So, yan. I hope po na naging nakakuha po kayo ng another tip and tricks using GCredit, and I hope po na magamit niyo po ito wisely. So, yan. Thank you for watching po, and I hope po na na-enjoy niyo po itong video na po, and
Tapos mga susunod ko pa pong video, mas ma-enjoy po kayo and more learnings po na i-upload para sa inyo. Ayan, good. Thank you for watching po and this is Erlene po. Have a good day. Thank you!